Ayan ang poste. Pinakinis na rin. Yun, tapos na. Ay, nag-uugas pa rin siya. Tembo. Ha? Bay, nagdarawan ko. Ito, kuha ko. Ayan po. Alas mo na. Bugat mo. Yan na. Tapos na dyan. Dito naman. Yan. Excuse. Amo ay. Ay, natapos na kaming kumain. Sarap no ano. Ano ulam namin, kalabasa. Pwedeng imbitahan si Ilyas sa Kaisda. pwede. Amo na. Sinsinan dito. Amo na. Eh, napunan na sa tinambak. Pinakalagyan din na tayo. Pinapagputin niyo ko kuya. Ito man niya kapabayin ko. Kuya! Mista ka kuya doon? Mista? Swerte yan ang barsan ma. Ayaw ko magbasa-buka. Hindi na makapunta doon. Ano yan dapat? Sayang ang bakat ko! Ano? Sorry yun eh. Sayang ang bakat ko! Ano yan? Sino mabasa talaga namin? Hindi, pag nagbabasaan na, yung brief mo, tanggalin mo. Ilagyan mo sa iyo box mo. Ay maganda, magkaputi na ako magbasa. Pwede. Pwede. Di tanggalin mo na. Kaya maghubad ka na lang. Ikaw ako para lang na cellphone doon. Hindi magdala ka. Huwag kang magdala ng ano. Di ba may kondom ka? Pasok mo yan na kondom. Baba. Tama ka. Pasok niya yan. Pasok na kondom. Oo, bagyohan. Mayaman pala ito nakakundi. Hindi na ba mga topic ninyo? Kondo. Ba't dito mo kasi inom. Kondo yun Hindi, eh. sige at yun ka. Sabi. Pati ka na pa ako, alam mo rin. Parintay ka sa doon. Kasama rin ko na. Lu! Medyo rin kang sisip ka mo rin mo siya. Oo, vlog yun. Nakabungo na kalang mo. Vlog. Na naging kausa ka nung dahil niya pag-attend sa karong pari. Iyan sa sambitan ng... Uy! Manili na sa ulo. Manili na sa ulo. Pagod. Mag-list ako dyan. Wala ko yun. Sinungaling siya ako. Ilang vlog pa na ako.
Ayaw ako sa Diba? Compete na mo. Nag-vlog kasi si Kuya. Sila ko yun ako. Cinta kasi to. Fiesta diba yun ng umaga? Diba? Tapos ng hapon. Fiesta diba yun? Dapat nga nun kasama yung CSTC. Kaso, diba? Hindi nag-on. Nakapasok pa ako nun kasi may ID ko. May ID. Ay, oo. Yun yun? Ah. Gusto mo nung gawin sa... Akala ka ng videographer. Kasi pag ano, magawa ka ng ID para nakapagpapalabas. Katulad nung ano, New Year, pinag-recognize pa kami. Eh, di You're naman. amazing, alamig, right? Ay, oo. Totoo? New Year. Andun kami sa ano, nakapunto na. VIP. Ayun lang. Very important person. Nakakuha ko ng ID. Kung hindi, wala. Wala. Pero last year, ay ano, 1 year kami. Ay, sa ano, nag-start dun sa bandang pa. Yung nahuli ka. Huli kami. Kami. Kasi nagsa-start na yung parade. Dapat kami papunta pala. Pasulong ka, nagpapasulong na. Kamputa, di pa sana. Dali-dali adi. Leader ka to? Ha? Leader? Oo. Dali, balang iwana nagpapasulong na. So, ang mukha yun pa na nasis. Kung sa competition, sa distance, dano to no. Sa disiplina, dana. Most discipline. Please. Ay, pero nung ano, ng foundation, kami nakakuha ng most discipline. Kasi yung may distance yan na pinimintin sa parid eh. Oo, 20 diba? pieces yan eh. Pag gano'n ka nasusundan na espiran, 20 pieces. Ang pagkaman ko, pina-espiran. Grabe, bilis mo pa naman. Pwede mo sinusunod. Bilis mo pa naman. Ang bilis ng panahon, Baka ikaw din na. atibo. Alam mo na? Kuya, kulang pa yan. Hanggang sa nagalat pa ganito. Puro sa sugar ko tayo, magsinunod. Awesome! Nag-angin na kayo gabi bago na.
Kumbus naman. Buhay niya. Amo. Ibalik ang aking nakaraan. Sa araw, puso'y tatanan. Pag hinayaan kita, tatanong ko hanggang buhay, di makakapit. Ang dami-dami ba naman, hindi naman kaya. Kung pwede tayo matutun yung mga tampuhan. Hindi mo ba alam, hindi mo ba nararanasan? Patawat muli, di na muli. Ka-premier ka pa ba, Gatcho? Gatcho? Naghugas na dahil ginamit ang plastic. Ka-premier ka? Hugas po tayo mga pa-St. Jason. Nagili ko yung grupo. Istorya nga ning baradilan, kuya.
Kuya. Ito yung baradilo. Field, DM na yung field, di ba? Ha? Yung field, DM na yun, di ba? Oo. Sunlight in a beautiful sea, I just to be happy. You and I, like a diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive, like a diamonds in the sky. I know that you'll be someone right away. Hold on away. At first sight, I feel the energy of sun rays. I saw the light inside your eyes, so shine bright. Tonight, you and I are beautiful like a diamonds in the sky. I too, so we're beautiful like a diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like a diamonds in the sky. It's sparkling, don't you let it go. I want this rock rushing all the way home. I stand forever on the reflection. I was enchanted to meet you. Please don't be in love with someone else. Please don't have somebody waiting on you. Mainit, kuya. Ha? Mainit. Lilisan ko lang. Lilisan ko lang para matapos agad. Yung iglip ba? Lilisan ko lang. Dito sa Samrak. Malulubat na pag di nagbuhay. Samrak. Malulubat na. And the day Samrak. Diyos na sa amin. Samrak. Nakabanag dyan yun. I am blind to you. Ano? Ay, nag-uugas pa rin siya.
Ayan ang poste. Pinakinis na rin. Yun, tapos na. Gilid. Poste na lang. Ayan o. Ano lang yung dito sa baba. Sa labas tapos na. At yan po ang dito ng vlog nito at maraming salamat. Bye bye.